Happy birthday! Celebrate Happy birthday! Ang lugar sa libre dira na Pagkuhan family. Lang lumpia. Mani ka lang lumpia. Namilang sushi tayo pagpag. Pag-ulit nila? Kakanina, tay kakanin dira basi Ka. Nado. Dapat yan. Ang beef. Fish fillet yun din. Masing nag-refill kay kapatid mo. Kaya niya na best Kuya Kelvin nga. Daghan pa dahil pagka. Naku, daghan naman sa supan. Ay, may pansit. Ikaw yung gamay ka. Doon na may lunggit ko, ha? sa tunggos bukan ug gitson. Mayroon po siya. Salad. Wow. Isa.